Batoy Bato! Gabi pag-usab, mga angkol o mga auntie. Siyempre, tugutin na sa ninyo na mga yun sa tagkatahuran. Sa mga kagwang gaduka na karong mga orsa. Nga man kang gaduka man ka. Kulang kag lusi eskigol. Ayan po, no? Kumusta naman po? Ikaw ngayon naghahanap buhay, siguro isa kang driver, no? Isang taxi driver, isang grab driver, Lala Move driver. O kaya nagbabantay sa tindahan. Good evening to you. And also, ang mga security guard na nakatutok sa atin lagi habang hawak ang kanilang mga batuta. Balik po tayo sa ating pinag-usapan kanina, mga angkol, no? Yung kahalagahan ng marunong magluto. Di lang kay igo lang kang muum-um, ha? Yung mga hindi marunong magluto, talagang wala kayo. Magugutom kayo. Sa una, dagway call. Dati call, pwede. Pero ngayon, marami na. Ang dami na pwedeng magpa-deliver na. Pero di bale, no? Kahit papano, marunong naman tayong magluto, no? Yung magsaing ng kanin. Marunong ka ba magluto? Gamit ang kaldero, tapos sugangan, tapos gamit yung kahoy, di ba? Sige nga, tingnan natin kung magaling ba. Wala bang dukot? Wala bang tutong? Ayan. So, eto na po yung pangatlong oras nating pinag-uusapan itong yung pagluluto. At syempre, yung kahalagahan. Sabi nga, kung gusto mong mag-asawa, asawahin mo yung tao na hindi marunong kumain para hindi ka naman makakaluto kasi hindi ka naman marunong magluto eh. Balsanay lang na. Kinanglan tama kahibaw nga muluto kay maulagi na. Sabi ko, yung asawa mo, muom-om, ikaw sab, muom-om, umanay tibuk adlaw, umanay tibuk hapon, umanay apil nas kadlawon. Yan. Yan yung dapat, no, kinahanglan tang matutong magluto. Ang pag-alam kung paano magluto ay isang mahalagang kasanayan na nag-alok ng maraming benefits yan, no? Yan siyempre sa iyo individual at sa ating community, ha, mga kabisyo. Dugtungan natin to, ha. Bakit kailangan, no? Yung social bonding ba? Ika nga, no? Ang pagluluto ay maaring maging isang social na activity na nagpapatibay ng bonding at koneksyon. Halimbawa lang, pag nag-outing kayo, di ba? Huwag naman kayong kumuha ng mga ready-made, di ba? Huwag yung ready-made. Mas maganda yung may nagluluto para may a sense of touch. Yan. Ako kung sa mga gito mga bandingan, no, gugustuhin kong nasa kusina ako. Yung ako mismo yung nagluluto. Samtang hawak ko yung isang baso ng tuba. Bahal ba pag wala? Kung wala ng bahal, suka na siguro. Ayan. Naalala ko lang sa probinsya, no? Simple lang kayo, no? Gamit yung bagol. Alam mo yung bagol, yung sanyog na ano? Ano bang pangalan yan? Basta yung ginagamit mo, tapos gamitan mo ng siguro papel para musilaob. Ayan. Simple lang. Tapos gagamitan mo lang ng mga kahit na wala namang parilya, no? Kahit anong pwede mong gawin. Ayan yun. So, ang paghahanda ng mga pagkain para sa mga kaibigan at pamilya ay maaaring magpapatibay ng relasyon. Diba? At lumikha ng mga pagkakataon para makabuluhang pakikipag-ugnayan at kalidad ng oras na magkasama kayo. No? Huwag na kayong bumili ng mga ready-made nga. Eto ba? Yung independence at pag-asa sa sarili, no?
Ang kaalaman sa pagluluto ay nagbibigay ng kapangyarihan sa mga individual na maging mas umaasa sa sarili at malaya. Hindi yan nagugutom yung mga marunong magluto, di ba? Halimbawa, ikaw, marunong ka magluto, hindi dumating yung asawa mo. Pwede ka naman magluto eh. Magluto ka ng itlog. Hindi ang ibig kong sabihin, mas okay ka kung marunong ka. Di ka magsalig sa uban pag ganahan kang muom-om. Oo. At eto nga, sinasabi natin na binabawasan ito ang pag-asa sa mga pagpipilian sa fast food o take-out at binibigyang daan ng mga individual na pangasiwaan ng kanilang mga pagpipilian sa pagkain at paghahanda ng mga pagkain. Ingon sila, Toy, okay lang naman na, Toy. Why problema sa pagluto, Toy? Ang problema lang, yung lulutuin. Tama nga naman. Sanay tayo sa probinsya, no? Pag yung bahay natin, dapat merong frigidaire, di ba? Malaking tulong yun kasi yung mga lulutuin yan, isang linggong pag-ibig yan eh. Oo. Pag wala kay frigidaire, agoy, luoy ka kaayo, ilkiki kang dako. Ayan, eto ba? Pagpapanatili ng kultura. Bakit? Ang pagluluto ng mga tradisyonal na pagkain at mga recipe ay nakakatulong sa pagpapanatili ng ating kultura na namana natin at yung tradisyon. Ano ba yung mga pagkain sa probinsya? Di ba doon ginamos o buwan, no? Hindi naman siguro, no? Yung humba. Pag Bisaya ka, dapat marunong kang magluto ng humba, ha? Dito, adobo. Yung humba masarap. Meron pa halang-halang, no? Bisayang manok. Meron pa paklay, balbacoa. Uy, kalami. Siyempre, no, nagbibigay daan ito sa mga individuals na mapanatili ang isang koneksyon sa kanilang mga kultura, no? Yung ugat nila at ibabahagi ang kanilang mga pamana, no? At nagpapatibay sa kultural na pag-unawa at pagpapahalaga. Diba? Hinahanglang matuto ka talagang magluto. Meron pa tayong isa. Epekto sa kapaligiran. Nako, marami pong natatamaan dito mga kabisyo. Ang pagluluto sa bahay ay maaaring mag-ambag sa isang mas napapanatiling pamumuhay sa pamamagitan ng pagbabawas ng pagkonsumo ng single-use na packaging at pagliit ng basura ng pagkain. Diba? Totoo naman yan eh. Naalala ko lang sa probinsya, no? Itong ginagamit natin, no? Yung dahon ng saging ginagamit sa pagbalot. Meron pa ba? O yung ginagamit na lagayan ng pagkain, yung lagayan ng ice cream. Diba? Hindi. Sabi mo, Toy, hindi na. Yung lagayan ng ice cream, saan yun nakikita natin? Ang nakikita natin yung lagayan ng ice cream nasa freezer, ang laman nun, isda o kaya karne. Diba? Totoo naman yan, no? Pag nasa bahay, hindi na kailangan pang mag-ano ng mga single use naman yung mga ginagamit ng plastic o kaya yung ginagamit natin na lagayan, tapos nagganap po kayong mga nahitabo, mga naiiwan na mga basura sa, di ba? Sa pamamagitan ng paggamit ng mga lokal na pinagmulang sangkap at pagliit sa paggamit ng mga napoprosesong pagkain, maaring bawasan ng mga individual ang yung carbon footprint at isulong ang napapanatiling gawi sa pagkain. Yung sinasabi natin na mas nababawasan talaga. Ngayon nga, sumilip nga ako sa labas eh. Ang daming styrofoam eh. Yun ang sinasabi natin. At yan ang ilan sa mga nakikita kong importance, kahalagahan ng marunong magluto, mga kabisyo. So, in other words, yung kakayahang magluto ay talagang isang pangunahing kasanayan sa buhay. Siyempre, kailangan natin yan sa ating community at naghihikayat ng isang napapanatili at malusog na pamumuhay. At advantage yun pag marunong kang magluto. Sasabihin mo sa akin, Toy, mag-outing ta, Toy. Mag-outing ta. Oo, outing ta. Imo sudan akong kanon. Ha? Payag ka ba, Toy? Imong sudan akong kanon. Wag namang ganon.
Ay nako, ganun din yung mga kabisyo. No? Shoutout pala sa ating mga kabisyo na nakatutok sa atin, nasa biyahe ngayon. Especially sa ating mga manong driver na talaga namang nakatutok dito lagi sa atin. No? Oo, eto na yon ha. Marami na po nakatutok. Ako mga kababayan, mga Bisaya, ano, ang pingi inyong kigol ha. Dapat laging okay pass all right. Sa mga security guard pala, no, hindi ko pwedeng hindi yan banggitin. Sa ating mga nagmamasa o ano, kaning tinapay. Oo, mahimog munay po diha. Uy, hello po sa inyo. Sa mga pasahero ngayon na nakatutok, no, ito po yung aking fan page, Totoy Bato Official. Paki-like naman po yan. Ang bilis ng oras mga kabisyo. Ayan, no? Tsaka oras na po tayo magpapaalam. Daga kayo salamat sa inyong pakig-uban sa ako diri sa atong programa simula 9 p.m. till 12 midnight. Ako pa rin ang inyong bugdong na mulusi sa inyong kigol. Ako po si Totoy Bato. Ingat po tayo, kabisyo. God bless. Amping tatanan. The radio.